Dito na tuluyang nagsisink in sa rear guards ang kanilang nasasaksihan. Napatras ang tatlong dwarf-like companions habang pinagpapawisan ng malamig, kitang-kita ang matinding gulat sa kanilang mga mukha. No impossible yun, nanginginig na sigaw ng isa. Mabilis namang sumang-ayon ng isa pa. Kahit artificial slime nga, imposibleng gawin. Mas lalo pang ipinakita sa ibabang panel ang nakakatakot na laki ng nilalang. Sa sobrang laki nito, mistulang maliliit na kumikislap na tuldok lamang sa malayo ang grupo ni Lord Light. At lahat ng tubig na ito ay katawan niya? At sa gitna ng kanilang pagkabigla, isang tanong ang bumalot sa lahat. Gaano ba talaga ka-advanced ang technology ng mga ancients? Bigla na lamang umatake ang colossal seawater slime. Nagpakawala ito ng nakakatakot na dagandong bago mabilis na iunat ang napakalaking kamay nito patungo kina Mera at Suzo. Sa isang iglap, halos lumunin ng dambuhalang kamay ang espasyong kinaroroonan ng dalawa na tila balak silang durugin o lunurin sa iisang atake. Ngunit agad namang nakapag-react ang frontline duo. Si Suzo ay mabilis na umiwas pataas at paatros. Kasabay nito, mahusay na umikot si Mera sa ere. Isang napakalakas na agos ng tubig ang dumaan sa mismong pwestong kinatatayuan nila ilang sandali lamang ang nakalipas. Kumalat ang mabibigat na patak ng tubig sa paligid habang nagsisimula na ang mabangis na opens iba ng higanteng nilalang. Marahas na hamampas sa hangin ang napakalaking braso ng seawater slime. Dahil nakaiwas na sila sa strike zone, ligtas na nakalutang sina Suzo at Mera sa ere habang pinagmamasdan ang dambuhalang atake na dumaan sa ilalim nila. Napalingon si Suzo kay Mera habang mahigpit pa ring hawak ang kanyang sandata. Samantala, ngumisi naman si Mera, ipinapakita ang kanyang matutulis na ngipin. Hindi nyo kami matatamaan sa ganyang kabagal na atake, mayabang niyang pang-asar. Ngunit agad na nagbago ang takbo ng laban. Bilang tugon, nagpakawala ang seawater slime ng maraming makakapal na tentacles na humahagupit sa hangin mula sa iba't ibang direksyon. Dahil sa matinding paggalaw nito, nagwala ang karagatan sa ibaba at bumuo ng malalakas na alon. Sa gitna ng magulong dagat, napilitang magpalipat-lipat ng galaw sina Suzo at Mera habang iniiwasan ang sunod-sunod na tentacle attacks ng halimaw. Habang patuloy na lumilipad sa ere, maingat na inoobserbahan ni Suzo ang galaw ng dambuhalang nilalang. Mabilis niyang naunawaan ang posibleng plano nito. Sinusubukan niya tayong mapunta sa tubig, seryoso niyang pagsusuri habang pinagmamasdan ang nagbabagong anyo ng halimaw. Para maabsorb at malunod tayo. O para tapusin tayo ng mga isda. Muli na namang humagupit sa hangin ang isang napakalaking bugso ng tubig. Ngunit sa tamang oras, mabilis na nakaiwas si Suzo sa paparating na atake. Ayaw magpaiwan sa depensa, agad siyang gumanti. Itinutok niya ang kanyang mabigat na baril sa translucent monster habang matalim ang kanyang titig at humahampas sa hangin ang kanyang cape. Ang braso na yan, masyadong sagabal. Sa sandaling iyon, tuluyan na niyang inilock ang kanyang target at naghanda para sa kanyang kontra-atake. Hindi nag-aksaya ng oras si Suzo at agad na gumanti gamit ang napakalakas na firepower. Habang nakalutang sa ere, lampas sa abot ng mga atake ng halimaw, itinutok niya ang kanyang sandata sa dambuhalang braso nito. Let's get rid of it, shall we? Sunod-sunod na tumama ang kanyang magic bullet sa napakalaking braso ng seawater slime. Dahil sa lakas ng putok, sumabog at nagkawatak-watak ang higanteng anyong tubig habang nagkalat ang mga bugso ng tubig sa paligid. Ngunit kakaiba ang sumunod na nangyari. Sa halip na tuluyang masira, nagsimulang muling magsama-sama ang nagkalat na tubig ng halimaw. Bumagsak ang naputol na bahagi ng braso nito pabalik sa dagat. Habang nakalutang si Suzo sa malapit, ibinaling naman ng slime ang mga itim nitong mata at nakabukang bibig sa kanya. Kasabay ng pag-alo ng katawan nito, mabilis na nag-regenerate ang napinsalang bahagi na para bang walang nangyari. Malinaw na ngayon na hindi sapat ang simpleng physical damage para mapabagsak ang dambuhalang nilalang na ito. Walang tigil sa pag-atake ang dambuhalang seawater slime. Isang napakalaking kamay na gawa sa umiikot na tubig ang muling humagupit pasulong, handang durugin ang anumang madaanan nito. Ngunit nanatiling kalmado si Suzo. Habang papalapit ang higanteng kamay, ibinaba niya ang kanyang rifle at bahagyang nagsimangot sa konsentrasyon. Maingat niyang nireload ang kanyang sandata na tila hindi man lang naaapektuhan sa laki ng kalaban o sa kakayahan nitong mag-regenerate. Well, sa isang banda, expected naman. Samantala, tuluyan ng nataranta ang rear guards. Nanlaki ang mga mata ng tatlong dwarf-like companions habang pinagmamasdan ang halimaw na nangingibabaw sa buong karagatan. Parang wala lang doon sa halimaw ang pagkawala ng braso nito, sigaw ng isa sa matinding gulat. Buong karagatang ito ang katawan niya. Kahit ilang beses putulin o sirain ang parte nito, kaya lang nitong ibalik ulit. Habang nakatingin sila sa dambuhalang nilalang, isang nakakatakot na tanong ang bumalot sa kanilang isipan.
Kung ganoon, paano nila ito masasaktan ng tunay? Biglang nagbago ng taktika ang seawater slime. Nagpakawala ito ng kakaibang dagandong habang itinataas ang kaliwang braso nito sa ere. Ngunit sa halip na direktang umatake, nagsimulang magbago ang anyo ng kamay nito. Unti-unti itong lumobo hanggang maging isang napakalaking bola ng tubig. Sa loob nito, makikitang may itim na ani nung paikot-ikot at walang tigil na gumagalaw. Agad itong napansin ng lahat sa battlefield. Mula sa ligtas na distansya, seryosong pinagmasdan ni Mera at Suzo ang kakaibang pagbabagong nagaganap sa halimaw. Samantala, muling nataranta ang rear guard. Nagpapalaki ang kaliwang kamay niya, sigaw ng isa habang nakaturo sa langit. Naningkit naman ang mata ng isa pa nang mapagtanto niya kung ano ang nasa loob ng dambuhalang masa ng tubig. Kinokolekta niya ang mga flying fish sa loob ng braso niya. Nang makita ang napakalaking kumpol ng mga nilalang na umiikot sa loob ng tubig, napalunok ang huling dwarf. Ano na naman ang balak niyang gawin? Biglang pinakawalan ng seawater slime ang bago nitong atake. Marahas nitong kinontra ang pinalaking kaliwang braso nito na parang isang dambuhalang kanya na gawa sa tubig. Sa isang iglap, ang napakalaking grupo ng flying fish na kinolekta nito ay pinakawalan ng sabay-sabay, lumilipad sa himpapawid na parang isang napakalawak na shotgun blast ng buhay ng mga bala. Dahil sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi agad nakapag-react ang grupo. Agad na nagkagulo ang rear guard. Ibinato niya ang mga flying fish. Sigaw ng isa sa gulat. Na kinolekta niya, dagdag naman ng isa pa. Sa harapan, napaligiran sina Suzo at Mera ng napakaraming paparating na flying fish mula sa iba't ibang direksyon. Kahit ang dalawa ay bahagyang natigilan sa laki at bilis ng paparating na atake. Habang unti-unting napupuno ng mga kaliskis at pakpak ang kalangitan, sabay-sabay nilang napagtanto ang mabigat na katotohanan. Sobrang dami nila, at sobrang bilis para maiwasan. Sa gitna ng magulong battlefield, isang nakakasilaw na liwanag ang biglang sumiklab na tila kaligtasan mismo ang dumating. Sa mismong sandaling malapit ng matabyunan ng rumaragas ang flying fish ang vanguard, isang napakalaking kulungan ng liwanag ang biglang lumitaw sa harapan nila. Makakapal na gintong haligi ng purong enerhiya ang agad na nabuo na nagsilbing hindi malalampasang depensa. Isa-isang nataman ang mga flying fish sa matinding bilis, ngunit sa halip na makalusot, agad silang naduraj at naglaho sa hangin sa oras na tumama sila sa nagliliwanag na harang. At ang may kagagawa nito ay si Suzo. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang rifle habang nakatitig sa nakamamanghang kapangyarihang kakalabas lamang sa kanilang paligid. Ang natitirang alon ng mga flying fish ay sinalubong ng mas marahas na depensa. Habang patuloy na humahawak ang gintong haligi ng liwanag sa frontline, biglang kumilos si Mera. Mula sa kanyang anino, lumitaw ang mga nagwawalang panga na gawa sa kadiliman, punit-punit at gutom na gutom. Isa-isang pinunit at nilamon ng mga aninong ito ang paparating ng mga flying fish. May ilan pang nagpilit magtipon at gumalaw ng sabay-sabay. Ngunit agad ding winasak ng walang habas na pag-atake. Sa ibabang kanang panel, tuluyang naubos ang banta. Hinawakan ni Mera ang kanyang dibdib habang may sataspyadong ngisi sa kanyang mukha, puno ng matutulis na ngipin. Kasabay nito, nakalunok siya ng huling bahagi ng kanyang shadowy fist. Salamat sa snack, malamig niyang sabi, parang walang nangyari. Sa likuran niya, nakatayo lang si Suzo na may rifle sa balikat, kalmado ngunit alerto pa rin. Sa mas malayo, pinagmamasdan ng rear guard ang eksena na may halo ng takot at paghanga. Amazing sila, bulong ng isa habang nakatulala. Kayang-kaya nilang tapusin ang mabilis na swarm ng fish, dagdag pa ng isa. Ngunit unti-unting bumalik ang bigat ng sitwasyon habang muling napatingin sila sa dambuhalang halimaw sa horizon. Ngumiti man sila kanina, mabilis ding napalitan iyon ng lamig sa dibdib. Pero kahit ganoon, mahinang sambit ng isa, hindi pa rin natin kaya yung slime na yon. Sandaling hamupa ang labanan, nagkaroon ng nakakakilabot na katahimikan sa battlefield. Patuloy na umiikot ang napakalaking seawater slime habang ang mga walang laman nitong mata ay nakatitig sa kawalan. Sa itaas ng dagat, lumulutang sina Mera at Suzo malapit sa isa sa mga dambuhalang fluid appendages ng halimaw. Napansin ni Mera na ang kanyang horned orca chimera ay tuluyang nilamon at naabsorb ng katawan ng slime. Sa gitnang panel, kalmadong tinanggap ni Mera ang pagkawala ng kanyang summon. Sa halip na pag-aalala, nanatili siyang malamig at analytical. Well, expected na to, malamig niyang sabi habang pinagmamasdan ang nakulong niyang orca. Mukhang naabsorb siya ng slime kaya hindi na siya makagalaw. Napabuntong hininga siya, bakas ang pagkadismaya. Ang pathetic at bahagi ko pa naman siya. Ngunit mabilis na nagbago ang kanyang ekspresyon sa huling panel. Unti-unting lumitaw ang isang madilim at mapanirang kumpiyansa sa kanyang mukha. Isang malawak, matulis na ngiti ang gumuhit sa kanyang bibig habang diretso niyang tinitigan ang dambuhalang nilalang sa harap nila.
Now, then, bulong niya, kumikislap ang kanyang mga mata sa kakaibang excitement. What shall I do with you, you massive thing? Mula sa malayo, mahinahong pinagmamasdan ni Lord Light ang dambuhalang nilalang sa gitna ng karagatan. Habang kumikislap ang alon sa ilalim ng madilim na tubig, nananatiling napakaliit na tuldok lamang sina Mera at Suzo sa paligid ng mga napakalaking fluid appendages ng slime. Kung ganoon, buong karagatan ng katawan niya, mahinahong sabi ni Lord Light. Saglit siyang tumigil, tila sinusukat ang sitwasyon gamit ang kanyang system. Level 4,000, ha? Sa gitnang panel, makikitang hindi man lang nababahala ang kanyang ekspresyon. Sa kabila ng sobrang taas ng threat level, kalmado pa rin ang kanyang mga mata, analytical at diretso. Hindi naman ito kalaban na matatalo tayo ng ganoon lang, malamig niyang pagtatasa, bago bahagyang bumantong hininga. Pero medyo hassle patumbahin. Sa ibabang bahagi ng eksena, mas lalong lumalakas ang contrast sa pagitan ng kanyang kumpiyansa at ng panic ng rearguard. Imposible yan. Dapat umatras na tayo agad, sigaw ng isang dwarf habang pawis na pawis sa kaba. Ngunit ngumiti lang si Lord Light ng mahinahon at walang pag-aalinlangan. Please, huwag kayong mag-alala. Napatigil sa gulat ang dwarf, hindi makapagsalita. Samantala, tumingin si Nazuna sa direksyon ng frontline. Hey, Mera. Nang marinig ang pangalan niya, agad na napalingon si Mera mula sa Titanic slime. Sumingit sa tactical discussion si Nazuna, lumingon sa likuran habang may ekspresyong puno ng sinserong pag-aalala. Inangat niya ang isang gloved finger sa kanyang baba, tila nag-iisip, pero ang tono niya ay sweet at medyo nakakapikon ng hindi sinasadya. Kung nahihirapan kayo, gusto niyo ba ako na lang ang tumapos dyan? Tanong niya ng inosente. Sa gitnang panel, agad na kumalat ang reaksyon sa paligid. Sa kaliwa, naningkit ang mata ni Mera, naging malamig at matalim ang tingin, halatang nasagi ang kanyang pride sa pahiwatig ng kahinaan. Sa kanan, tumawa ng mahina si Jack at sumabay pa sa usapan. Good idea. Sa huling panel, mas lumapit pa ang imposing na Vanguard Knight, bahagyang nakasandal habang may casual na kumpiyansa. Kumikislap ang kanyang visor habang nakatutok ang tingin sa frontline. Like Miss Nazuna said, sabi niya, may halong biro at pang-aasar sa tono, kung hindi niyo kaya, kami na lang bahala dyan. Tumayo ng tuwid si Mera, agad na sinagot ang provocation ng may smug at eleganteng kumpiyansa. Bahagya niyang ipinatong ang kamay sa kanyang baywang habang ang kanyang ekspresyon ay unti-unting naging mapagmataas ng ngiti na puno ng matatalim na ngipin. Miss Nazuna, salamat sa pag-aalala mo, mahinahon niyang sagot pero halatang matalim ang kumpiyansa sa kanyang boses. Masyadong madali ang kalaban na to para kailanganin pa ang tulong mo. At higit sa lahat, ako ang pinakaangkop na tumapos dito ng may pinakamaliit na collateral damage. Ngunit mabilis na nagbago ang eksena sa ibabang panel. Biglang lumingon si Mera kay Jack at ang kaninang mahinahong tono ay napalitan ng biglaang galit. And you, Jack, sigaw niya habang nakaturo ang galit na daliri. Huwag mong agawin ang pwesto na ibinigay sa akin ni Milord. Bubugbugin kita. Sa kabilang banda, si Jack ay nanatiling kalmado lang, bahagyang nagkibit-balikat habang may amused na reaksyon, parang sanay na sa pagsabog ng ugali ni Mera. Habang siya'y nag-aalboroto, casual lang niyang winuwagayway ang kamay, hindi man lang naapektuhan sa ingay nito. Nakapatong si Mera sa isa sa napakalaking, translucent na galame ng seawater slime. Tumingala siya sa dambuhalang anyo nito, ang nakabukas na tila walang katapusang panga ng liquid titan habang nananatiling kalmado at malamig ang kanyang presensya. Hey, Giant. Sorry, pero hindi na kita pwedeng paglaruan, malamig niyang sabi. Bahagya siyang ngumiti, pero may bigat ang kanyang boses. Alam mo, hindi lang pag-iwas ang ginagawa ko sa mga atake mo. Sa gitnang panel, lumapit ang kamera sa mukha ni Mera. Isang matalim, malupit na ngiting puno ng matutulis na ngipin ang unti-unting gumuhit sa kanyang bibig, halatang hindi lang kumpiyansa, kundi may nakatagong plano na matagal nang inihahanda. Isang huling linya ang bumabagsak na parang hatol sa dambuhalang nilalang. I've been preparing to defeat you. Ipinakita ni Mera ang nakakatakot na resulta ng matagal niyang paghahanda. Sa itaas ng dagat, humahampas ang kanyang punit-punit na itim na cape na parang bagyong nagbabadya. Sa ilalim nito, unti-unting bumuo ang isang napakalaking umiikot na haligi ng mga purple-scaled flying fish, isang dambuhalang hukbo na tila buhay na sandata. Kumikilos ang buong swarm na may agresibong enerhiya, sabay-sabay ang paggalaw ng matatalim nilang tuka at ang kumikislap na kulay kahel nilang mga mata, nakatutok lahat sa battlefield sa ibaba. Sa gitna ng kaguluhan, makikitang hawak ni Mera sa kanyang kanang kamay ang isang kumpol ng mga pumipiglas na flying fish, tila kinokontrol niya mismo ang daloy ng kanyang sandata. Ang kanyang mukha ay baluktot sa isang baliw ngunit matagumpay ng ngiting puno ng matutulis na ngipin. I'll end this now.
Habang umuugong ang karagatan sa paligid, ramdam ang bigat ng paparating niyang atake, isang buong counter-offensive na handang bumagsak sa dambuhalang seawater slime. Ipinagpatuloy ni Mera ang kanyang counter-offensive, ngunit hindi ito ang inaasahan ng lahat. Sa halip na tumama sa dambuhalang halimaw, ang napakalaking hukbo ng flying fish ay pinakawalan ni Mera galing sa kanyang katawan, saka ito agasap pa ibaba. Makikitang kalmado lang ang seawater slime, nakatitig sa kakaibang pangyayari gamit ang walang emosyon nitong hollow eyes. Sa ilalim nito, ang dagat ay patuloy na kumikilos ng marahas. Parang buhay na sistema na patuloy na umaangkop. Sa itaas ng isa sa mga fluid appendages ng halimaw, nakatayo si Mera, kalmado at nakamasid, tila alam na alam niya ang bawat hakbang ng kanyang plano. Sa ibabang kaliwang panel, tuluyang nataranta ang rear guard. What the? Nanginginig na sabi ng isa. Yung mga isdang pinakawalan ni Mera, bulong ng isa pa, pilit inuunawa ang nangyayari. At sa huli, ang pinakagulat na tanong ang bumitaw mula sa kanila habang nakatitig sa kalangitan. Tumatalon palayo sa slime? Habang nakalutang sa harapan ng slime, nakatingin pababa sa nakabukang mukha ng dambuhalang nilalang ng may malamig na analytical calm. I'm a chimera, so I know, panimula niya habang ginagamit ang natatanging kaalaman niya para himayin ang biology ng mga Leviathan. Sa gitnang panel, nag-shift ang eksena sa parang educational diagram ng isang dambuhalang dinosaur-like monster. Makikita ang nervous system nito, isang utak sa ulo na konektado sa makapal na neural pathway papunta sa pangalawang control center sa bandang gitna ng katawan o buntot. That when gigantic organisms are constructed, patuloy niya, bukod sa brain sa ulo, may isa pang control node sa center ng body. Sa final panel, lumawak ang view sa malawak na horizon. Si Mera ay lumulutang sa itaas ng napakalaking liquid entity na sumasakop sa dagat habang nananatiling kalmado at kumpiyansa. Tumingin siya diretso sa regenerating monster. If this entire ocean is your body, matatag niyang sabi, you must need secondary cores linked to the main one, right? Lalong lumapit ang kamera sa nakakatakot na close-up ng ibabang bahagi ng mukha ni Mera. Kumislap ang kanyang matutulis na triangular teeth habang unti-unting gumuhit ang isang malamig at tusong ngiti sa gilid ng kanyang labi. The little fish I released, panimula niya, mabigat at puno ng kalkuladong puot ang boses. Sumisid sa ilalim ng madilim na dagat ang eksena. Sinusundan ng mabilis na galaw ng kanyang underwater scouts, mga isdang tila torpedo habang humahawi sa alon, may iniwang bakas na bula habang kumakalat sa kailaliman. Are chimeras with a specialized sense of smell, paliwanag ni Mera, na kayang ma-detect ang artificial object sa loob ng ocean na ito. Sa huling panel, tumuon ang eksena sa nakakatakot na close-up ng mukha ng seawater slime. Isang malaking itim na walang laman na mata ang nakatitig ng blanko, may maliliit na puting tuldok na parang malamig na tingin ng isang hindi makataong nilalang. Ang gelatinous surface nito ay patuloy na kumikilos at umiikot, tila walang kamalay-malay sa tunay na nangyayari sa ilalim ng dagat. Habang kalmado ang itsura nito sa ibabaw, unti-unti nang gumagalaw sa kailaliman ang mga chimeric scouts ni Mera, tahimik, mabilis, at tiyak na hinahanap ang mga nakatagong kahinaan ng dambuhalang slime. Sa wakas, tila napagtanto ng Titan na ito ay nahulog na sa bitag. Biglang nagkagulo ang seawater slime, nagkantortang napakalaking katawan nito sa matinding distress. Lumawak ang nakabukas nitong bibig habang marahas na nagwawala ang mga fluid appendages, humahampas sa rumaragasang karagatan. Pumapailan lang ang tubig at bula sa hangin habang unti-unting nawawala ang kontrol ng gelatinous form nito. Sa kaliwang bahagi ng eksena, isang nakamamanghang close-up ni Mera ang nangingibabaw. Kalmado ngunit puno ng malamig na tagumpay ang kanyang ekspresyon habang unti-unting gumuguhit ang isang matalim at sadistikong ngiti sa kanyang mukha. Nakabukas ang kanyang matutulis na ngipin habang pinagmamasdan ng desperadong pagwawala ng halimaw. Panic ang won't do you any good now, malamig niyang sabi, diretso at walang pag-aalinlangan. Humigpit ang kanyang tingin. You're too late. Biglang naputol ang sandaling tagumpay ni Mera nang may presensyang lumitaw mismo sa likuran niya sa ibabaw ng napakalaking fluid appendage. Isang banayad na whirl ang palm unit sa hangin habang ang figure ay tahimik na nag-teleport o dumating sa kanyang blind spot, agad na nakakuha ng atensyon ng lahat ng nakamasid sa labanan. Lumipat ang eksena kina Lord Light at sa rear guard na nakatanaw mula sa malayo. Si Lord Light ay nanatiling kalmado, walang bahid ng pagkabigla, isang tahimik at diretso lang na tingin. Ngunit sa kabilang banda, tuluyang nagkagulo ang tatlong dwarf companions. Sa likod mo, Miss Mera, sa likod mo. Sigaw nila habang nagpapanik at nagtuturo sa gitna ng dagat. Sa kabila ng ingay, nanatiling hindi natitinag si Mera. My lord. Marahan siyang umikot habang inililipat niya ang kanyang atensyon mula sa nagwawalang halimaw patungo sa bagong dating niyang commander.
Sa pagitan nila ay ang dambuhalang seawater slime na patuloy na nanginginig at nagwawala. Sa kanan, si Lord Light ay lumulutang ng mahinahon, nakapamulsang nakatago ang mga kamay sa loob ng kanyang sleeves. Sa kaliwa, si Mera ay bahagyang yumuko, magalang at formal. For taking so long to dispatch such a humble creature, mahina niyang sabi, halos walang pakialam sa napakalaking libayatan na nasa harapan nila habang kinakausap ang kanyang master. Sa wakas, nakarating na sa target ang mga underwater traps ni Mera. Sa kailaliman ng dagat, ang mga specialized chimera fish ay mabilis na umiiwas sa mga matutulis na batong nakabaon sa seabed, tahimik ngunit eksaktong gumagalaw patungo sa kanilang mga target. Sa upper right panel, isang sleek scoutfish ang diretsyong tumitig sa unahan, walang alinlangan, tuloy-tuloy ang paglusob nito. Sa lower right panel, isang nakakasilaw na pagsabog ng mahiwagang liwanag ang sumabog mula sa ilalim ng dagat sa mismong sandaling maabot nila ang mga nakatagong kahinaan ng halimaw. Sa malaking kaliwang panel, agad na sumabog ang epekto sa loob ng katawan ng Titan. Ang gelatinous na anyo ng seawater slime ay nagsimulang mapunit mula sa loob palabas. Sunod-sunod na piraso ng likidong katawan nito ang nagkawatak-watak habang ang malalaking voids ay bumubukas sa loob ng estruktura nito, parang unti-unting kinakain ang mismong loob ng halimaw. Habang tuluyang nagkakagulo ang internal network nito sa ilalim ng dagat, isang nag-iisang speech bubble ang lumutang sa gitna ng kaguluhan. Sumabog ang buong battlefield sa isang napakagandang finale. Dahil sa sunod-sunod na internal detonations, tuluyang bumigay ang structural integrity ng seawater slime. Ang napakalaking liquid titan ay nagkawatak-watak, naging isang dambuhalang alon ng bumubulusok na tubig, foam, at puting spray na unti-unting naglaho ang anyong halimaw. Sa taas ng gumuho nitong anyo, nanatiling lumulutang si Mera, kalmado at tila hindi man lang nabagabag sa pagbagsak ng dambuhalang nilalang. Ang kanyang punit-punit na itim na kapa ay umaagos sa hangin, kasabay ng mga umaangat na bula ng tubig sa paligid niya. Sa kaliwang bahagi ng frame, lumapit ang focus sa kanyang mukha. Kumikislap ang kanyang gintong mga mata habang nakatingin pabalik sa direksyon ng kanyang commander. Ang kanyang mga labi ay nakakurba sa isang madilim, kumpiyansang ngiti habang kita ang matatalim niyang ngipin, punong-puno ng tagumpay. At sa gitna ng katahimikan matapos ang kaguluhan, isang huling speech bubble ang maririnig. Terribly sorry.